Anong tawag dito sa inyo, guys? Ang tawag dito sa amin, 8-8. Homemade 8-8. Gawa ni mama. Malagkit na rice, may konting sugar, and piprituhin siya piprituhin ng mantika. Tapos, papaikutin siya sa sugar ulit. After, isang kaka sa bukid, sa Bicol. Ang tawag isang kaka. So, antayin nyo bago maluto. Makikita nyo yung Kaya magayon 8-8. yung gibon donut. Donut daw gusto ni mama. Pero Nagigibo ka kayo. ito yung pinagawa. Pa, ikaw gagawa. Hintayin mo na yung gamit. Ito na lang muna. Malagkit na to. Anong number, guys? Nakikita nyo? Number 8 ang gawa ni mama. Number 8. Hindi siya nakagawa ng number 9. Ang tawag dito, biniribid sa Bicol. Pilipit sa Tagalog. Ay, pilipit pala sa Tagalog. So, ito yung mga special lutuin sa kanina ginagawa ni mama. So, ito yung libang na magawa-gawa ng mga ganito. Alam nyo guys, galing pa ito sa Bicol, mga giniling na ito. At ito yung sinasabi kong sangkaka. Ito yung sangkaka. Nagawa na yung isa nito doon sa suman na malagkit. So, ito. Yung gawa sa parang bao siya. Ayan, parang bao. So, ayan. Yes, pwede yan dyan. At nagbe-bake ako. Kaya itong gagawin ni mama. Beniribid. Ganyan lang? Madami? Ano mangyari ka malalantok yun? Kailangan pala deep fry. Ito yan? Ikaw mag-video. Ito mainit. Ay, hindi pa pala mainit. So, minsan kasi guys, nilalagay ko na yan kahit hindi pa mainit. Sabi ko, ako na maglagay. Ayaw ni mama. Bibilog-bilugin niya pa daw. Nakikiagaw naman sa gagawin. Siya daw maglagay. Yeah! Ayan, gagawin niya pa daw yan, double 8. Double 8, di 8-8 na. So, ayan guys, nilagay na nga ni mama yung kanyang beribid. Ayan. Paikot-ikot pa talaga. So, kailangan deep fry siya. Tapos mamaya, papaikutin niya ulit yan sa sangkang. Ganyan pala yan. Hindi pa ako nakagawa niyan. Try ko nga yan. Mga recipe ni mama. Ang hindi pumunta dito, walang biniribid. Nakakamiss ang mga kakamilo, no? Dahil kompleto ingredients, wala tayo ng iba't ibang kakanin. Antayin natin maging golden brown. At ito na guys, yung sinasabi kong sangkaka. Nilagano lang namin ito dati. Ano ko, para magawin siyang balik. Ito, ang paglaan. Duko natin itong sangkaka. Manipis lang kasi gagawin siyang Tutunawin pa yan. tutunawin pala. Oo, balik naman ito si mama. Nag-i-start pa lang kumagano. Tinutunaw ito guys kasi gagawin siyang arnibal para dito. Ano? Lalagay niya dito. So, ito yung katapat na. Taba yarn. So, ayan guys, yung sangkaka. So, gagawin niya yung siyang tutunawin lang parang arnibal. Tapos, tapos dyan may sasawsa. At luto na rin pala ang aking banana cake. Ayan. Tunaw-tunaw.
eto na guys, ang new biniribid. Meron na siyang arnibal. Ayan. Let's eat. Let's merienda time. Thank you for watching. Wake up, party till the morning, and we'll do it all again. Get it started, my apartment. Go and tell all of your friends. It's the party of the century. It's the night that never ends. Wake up, party till the morning, and we'll do it all again. Alam mo daw. Do it all Sarap. again. Do it all again.